Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglakad, nakita niya ang isang taong ang pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan. At sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo sa mga publikano at sa mga makasalanan ang inyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot, "Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain. Sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Sa tuwing naririnig po natin ang kwento ng pagtawag ni Jesus kay Apostol San Mateo, ito ay laging nag-iiwan ng tatlong napakahalagang katotohanan. Napakahalaga dahil madalas nakakalimutan at nakakaligtaan natin. Kaya magandang maipaalaala uli sa atin. Unang-una, sa Diyos, ang mahalaga ang nasa loob, hindi ang nasa labas. Ang tao, ang madalas nakikita lang sa labas, hindi nakikita ang loob. It's a very good reminder for all of us. For God, He never looks at the outside of a person. Why? Because God always looks at the inside, at the heart. But for people, we tend to look at people the way they appear, outwardly. And at times we even neglect to look at their heart. Kaya nga nakakalungkot kung minsan, no? Because if you look at Saint Matthew in the Gospel for today, outwardly in his appearance, how could he even be an apostle? Siya po ay naniningil ng buwis. Ibig sabihin, he was a public sinner. Outside for people, he was a public sinner. Walang may gustong lumapit sa kanya. Bakit? Makasalanan ito. Pero bakit tinawag ni Jesus na maging alagad? That's the question. Dahil nakita ni Jesus yung nasa loob ni Mateo. And lo and behold, anong nangyari? Hindi lang siya naging apostol. In fact, siya ay naging tagapagsulat ng Ebanghelyo. Kaya napakaganda. If only we try to look at what is inside a person, baka magugulat ka. Kaya ngayon, di ba, yung mundo natin ngayon, mga tao ngayon, napaka-judgmental. Bakit? We simply look at people the way they appear, the way they appear outwardly, external. Kaya nga may mga label tayong pangit. Di ba? May label tayong mga hindi magaganda. Bakit? Ang judgment ng tao is based on what is outside. But now we are reminded,
God never looks at appearances. He always looks at the heart. Sana yun din ang ma-practice natin, no? Na sana, tignan natin ang bawat isa sa atin. Well, siyempre, makikita mo pa rin ang panlabas, siyempre, alangan naman na hindi, di ba? Pero sana that we have that capacity to look what is inside the person. Kasi baka hindi maganda yung nakikita natin sa labas, pero napakaganda naman pala ng nasa loob. Pero pag hindi natin tinignan ang nasa loob, di natapos na ang lahat. Iyan ang una. Always look at the heart, what is inside, and not simply what is outside. Pangalawa is, yung pagtawag ni Jesus kay Mateo, will remind us that at the end of the day, sa lahat ng kayang gawin ng isang tao, hindi ito nakabase sa pansariling kakayanan o kwalifikasyon. Because if you look at Matthew, was he qualified to be an apostle, to be an evangelist? Of course not. Was Peter qualified to be an apostle? He was a fisherman. Anong kwalifikasyon niya? Wala. Wala ngang credential eh. But at the end of the day, it's always about the grace of God. Kaya nga sabi nila, God qualifies the person He chooses to remind us, kung nagawa mo ito, hindi dahil lang sa kakayanan mo, hindi lang dahil sa kwalifikasyon mo, which is a temptation for so many people. The temptation that I have become a priest because I am good, I am intelligent, that's wrong. I will never be qualified to be a priest. In fact, sa totoo nga, sabi ko, pag kinukwento ko sa mga kaibigan ko, ako, nung nag-aaral ako, kulelat ako lagi sa klase. Tanungin niyo mga madre, are they also qualified, deserving? They will tell you no. Pero yung ibang tao, sasabihin, I became like this because of me. Dahil ang kwalifikasyon ko, dahil matalino ako, magaling ako, masipag ako. Siguro, meron ka nun. But at the end of the day, grasya pa rin ng Diyos. It's always the grace of God. You are who you are, and you can do what you can do because of the grace of God. Kumbaga, kontribusyon mo lang yung galing mo at kakayanan mo. Pero hindi yan ang main na rason na ganyan ka ngayon at nagagawa mo yan. It's a good reminder. Maiiwasan din nating magmayabang sa sarili natin kung gano'n ang iisipin natin. That I have become like this because of the grace of God. That I can do this because of the grace of God. We can remain humble even amidst our achievements and accomplishments in life. Pero pag iisipin natin, we have done this, we have achieved this because of us, then we have become proud of ourselves even. Finally, na katotohanan sa ating ebanghelyo is, sabi ni San Agustin once, God doesn't expect you to be victorious or perfect. He simply expects you to be struggling. Ulitin ko po napakaganda. Sabi niya, God doesn't expect you to be victorious or perfect. He simply expects you to be struggling. Bakit napakahalaga yon? Kasi ang feeling ng tao, pag imperfect ka, hindi ka mahal ng Diyos. Pag imperfect kang tao, hindi ka kaibigan ng Diyos. We don't have to be perfect for us to be loved by God. We don't have to be perfect for us to be friends with God.
He only expects us to be struggling. Kaya napakaganda ang mensahe ng ating Ebanghelyo ngayong araw na ito. And these 3 reminders, I hope and pray that they will ring always in our ears to remind us always. Na sana, lagi nating tatandaan, una, sa Diyos ang mahalaga, loob, hindi labas. Pangalawa, nagagawa mo yan ngayon, hindi lang dahil sa kakayanan mo, kundi ultimately dahil sa grasya ng Diyos. And finally, sana maalala natin, kahit hindi tayo perpekto, marami tayong bulok, marami tayong baho pagkakamali sa buhay. We are still loved by God, and we can still be friends with God.